sa sarili at dasal sa Panginoon mo. Hindi mo talaga yun siya kakalimutan. Hindi mo yung iwawala sa sarili mo. Yung tiwala mo sa Panginoon. Yun talaga ang lagi mong isasabihin sa Kanya na bigyan ka pa ng isang pagkakataon. Hulog naman tayo, hindi naman tayo perfect. Magkakamali talaga. So yung malapit mo talaga sa Kanya na kung saan man ako nagkakamali, patawarin mo. Bigyan mo ng isa pang chance. Another chance na.
Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Mega mega love. Shout out. Mag-ingay, mag-ingay. Ah, ayan, tumawag si Commander. Muna. Hindi pa. Abot pa man. Sakit yan daw. Sakit. Pamulangan. Malangga yun ba? Eh. Eh. Maski wala ko. Bil Bilog ko na nawag. Baga pandisan. Kaya nga di, pandesal na sana pagka na yung samada. Yung ano kung nadadangag. Mega mega love shout out. Team Kapaga, mega love shout out. Mata na. Patamsak naman dyan sa mga team Kapaga dyan. Baka naman. Magandang maaga tayo ngayon. Kasulit. Good morning. Noel Tech, good morning. Salamat sa pagbisita. Mata na. Nanigid na nung ipot nung manok. Medyo. Sige na, tanang kalay ba? Kalay ba ko? Pa-connect man dyan sa LCC. Ng mga cellphone dyan ng Team Kapaga para matamsak lang. Maluya. Eh, ako amo niya, ako amo. Diyan sa may sa may pancho ko.
Ayan, 2 million in the house. Mega mega love shout out. Amo na. Malali man sana ako. Ayan, 3 million in the house. Mega mega love shout out. Papa l'americano. Wait lang, wait lang. Yeah. Tingnan natin yung sinasaing. Dali. Tubig.
Ay, sus ko. Si Barney kaya, sabi na kita. Lagi na, short na, baby. Ah. Wala na. Ayan. 6 million in the house. Mega love shout out. Thank you for coming. Papal americano. Anak. Ay, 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 Coco Jumbo. Ay, ay, ay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Okay. Ano yan? Figure out ko daw yan ang prepare. Kaya, sabi na kaya hindi yan. Magpagaling ka man, ipagiling natin yan. Pipaulas ko, pikuha mo pa. No. Kape na lang tayo, magkape.
Kape tayo, Kuya King. Yung kape. So, yung, ano natin yan? Ay, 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 Coco Jumbo, ay, ay, ay.
Ayan, shout out, shout out. Shout out yan sa mga team Kapuga. Ayan, magkape, magkape.
Yan, kopi-kopi. Papa l'americano. Ilawin mo nga dyan, ano. Nag-exercise ka? Huwag na, hindi pa man kayo naguran, naguran.
Uy, wag maingay anak ko. Narinig dito. Si anak man ka, tabing nakamon sa duha. Nigdaman mo. Sa. Yan. Sumigaw na. Ay, okay. Ilagdag mo ang tinapay. Nahi ka ng isang tinapay ko. Ako. Papà l'americano. Turn me up, 'cause I can't sleep without you, no. Ay, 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 Coco Jumbo, ay, ay, ay. Papà l'americano. Ano yan? Papà l'americano. Anak, buka na kayo dyan?
Life as an immigrant in BC. Parang, yan, bigyan kita ng jacket. Bakit hindi ako nakabigay ng jacket? Ayan, may jacket ka na po. Sir, life as an immigrant in BC. Thank you, thank you, thank you. Salamat po sa pagbisita. Talaga, bakit? Hindi nyo ako maintindihan. Tingnan mo si Pola, yun. Ang sarap ng jogging-jogging. At si man si Ernst ka, si Putipig para pakuan. Ayan, salamat po. Patamsak lang po sa premiere ko. Mamaya guys, ayan. May premiere si, Life as an immigrant in BC. Yan, tamsakan natin, tamsakan. Tapos, okay. Ayan, playing with Ollie D. Hard. What happened if I hide? Ayan yung kanyang idol lover pa dati si Idol. Sarado mo daw yung pinto, anak.
mo na yung ano. Okay na lang muna eh. Ano yan?
po. Ano yun? Ano nga? Una nakalugar. Nakala. Labaon. Ano ka? Wait lang. Wait lang ko. Kuya ba guys? Ako. Sabi ko ako. Oh, eh.
Boss. Ayan, Jared Colette Vlog, mega mega love shoutout. Thank you, thank you. Oh, tingnan mo, tumakbo ka na naman, alam mong may sugat ka. Good morning, good morning. Hello. Sino to? Si Kulat. Tingnan mo dito, Kulay. Kulay. Hello. Hindi ba separate mo yung trabaho? Maglagay ka ng tabag sa mangkok. Tapos, pag yan, hindi pwede kasi tama na. Papa na tayo dali, papa na. Doon na tayo dali.
Kuha ni Papa. Oh, ako. Sige na doon. Easy po na yun. Tingnan mo nandun sa... Oo, sige. Sige, wag na, wag. Wag na, wag na, wag na. Ay, nay. Hindi, wag, wag. Wag away. Pares kayo. Pares. Ayan na, ayan na. Dali natin. Sige. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Ayan, 12 million in the house. May kami kalab ka na. Ano yan? Ayan, may kalab shout out. Joseph Moneda. Thank you sa pagbisita kay host. May kalab shout out. Good morning daw. Good morning, Joseph Moneda. Thank you sa patamsak.
Good morning, good morning, good morning. Yan, Ryan, Mix TV, March 13 road bike. Papuntang duty. Shout out, shout out. Mega mega love shout out dyan sa Daraga Public Market. Kumusta yung mga ano natin dyan, yung mga customer. Kota na ba? Kota na. Oh, mahina. Ayan. Thank you sa 7 million na patamsak niyo dyan. Thank you, thank you, thank you. Ayan, 8 million na thumbs up. Mega mega love shout out. Thank you. Ayan, 9 million, 9 million. Salamat sa yung mga thumbs up dyan. Ayan, 10 million na. 10 million na. Papa l'americano. Siyempre, salamat sa inyong pagbisita, sa inyong mga pagbisita kay host. Thank you, thank you. Papa l'americano. Ayan, mag-alas 9 na. Ayan, habang naka-live si host, nagpapakain ng mga alaga. Ayan, may kang Ohio host tamsaktan. Yun, thank you for coming. Thank you for coming. May jacket ka na po, ma'am. May jacket na.
Ito ba yung ano mo, main channel? Anak. Wait lang, baby, wait lang. Ay, makapasok. Po. Ano yun, ano yun? Ano yun? Wala na. Oh, lagi si Ernst. Wala na daw egg sabi ni Piti. Lagi na. Bigyan mo ng egg. Kuya Ernst, pahingi kami ng egg. Ano mo nang siging? Ging? Puno. Don't shut. Don't talk when your mouth is full. Ayan, morning host. Laba muna ako.
Sige po, Ma'am Katie Nyana. Thank you, thank you, thank you. Wala chinilas na. Wala chinilas muna. Katulad kay Kuya dali. Dadaan lang sa paglakad yan. Morning, good morning, good morning. Ma'am Katie. Ayan si Maymay. Maymay Kang. Bisitahin natin si Maymay. Maymay Kang, nandyan ka pa ba? Paramdam ka ulit, madam. Ayan, yes po. Yan. Dito po si Maymay. Pwede ka po, ma'am, palapag ng bahay mo, ma'am, para mas talakay. Kasi yung main ko ay naka-live. Ako na lang maglalapag. Thank you sa pagbisita. Mega love, shout out sa'yo. Ayan, tingnan natin kung makuha natin yung bahay ni May. Ayan, si Kamata. Buhay probinsya. Pagpalipad ng saranggola. Kamata, mega love, shout out. Medyo maulan dito ngayon, maulan. May low pressure. Space. Ayan, Kumari Vlogs. Dan tama. Thank you. Bigyan kita ng jacket. Kumari. Salamat. Mega love. Shout out. Kumari. Yun, nakuha ko ng 620 si Maymay. Ito na lang, video na lang lagay na. Ilapag natin para mabigyan ng ayuda. Bigyan ng ayuda si Maymay. And yun, naglapag din si Maymay. Kumare. Mega love shout out. Naglapag na rin si Maymay, pero nilapag na rin ni Katikiman si Maymay. Bigyan ng ayuda yan, bigyan ng ayuda. Pang-apat na work ng husband ko dito sa Japan. Ay, dito pala si Maymay sa Japan. Napapagod pero hindi susuko. Yun.
tong Makinuhara. Ay, Makinuhara. Makina. Kaya ang pinapangarap din ni Hopes na maka-work sa Japan dati. Ayan, ma'am, ano, ayan. Nandito ako sa iyong, ano, bibigyan kita ngayon ang mahiwagang tatlong saging. Ayan, kung hindi pa nyo kaibigan si Maymay, baka naman, baka naman. Pabisita ng kanyang bahay. Grade 6 pa lang po ang ating kababayan. Papa l'americano. Si Kumare nasaan? Ay, nagpasya lang si Kumare. Kumare, salamat sa pagpasyal. Thank you. Salamat sa pagbisita kay Ho. Ayan, tapos na, matatapos na. Tusuki. Ay, ano pala to? Updated pala to. Ayan, ma'am, titingnan na. Thank you. Katikiman TV, hello, nasa bahay niyo po ako. Thanks. Sabi ni, ayan, ma'am, Maymay ka. Baka naman itong aking member, si Ma'am Titinyana, lapag ko yung kanyang bahay. Pabisita naman. Legit at babalikan kanya ng kanyang mga maraming alagad.
Ano naman? Uy, ano na naman yan? Nag-aaway na naman kayo. Huwag mag-away. Kaya, ma'am, Mayma, baka naman ang ating member, si Ma'am Kitty niya na, yan po ang kanyang bahay. Nakapit. Thank you, thank you, thank you. Si Kumar ay sigurado pumasok na sa kanyang trabaho. Oh, inom na, inom na. Bibis, inom na, bibis. Sige na po na, anak ko, inom na muna. Ayan, thank you sa 12 million na padamsak natin dyan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Yan, magdadalawang oras na po tayo. We are approaching 2 hours in our live streaming. Thank you.
Yun. Jeneline Mahilom, parang. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jeneline. Saan pa dito yung bahay ni Jen? Jen! Oy, huwag maingay, huwag maingay. Yan, mukhang ang sarap ng action ni Ma'am Jeneline. Ayan, 14 na lang, 14, 14. Baka naman pag-graduate natin to si Jeneline. Itang. Ayan, kain tayo mga kapatid, sabi ni Ma'am Ketingana. Ayan, dyan na lang mahal. Lim-in, sabi ni Jeneline. Wait lang, Ma'am Jeneline, sana ano ba to? Kaya bang? Kuya Ernst, inom si Bibi. Una na da. Pwede bang handa, Kuya Ernst? Sige na po na, Nax. Madali lang naman ako. Ayun, tingnan muna natin si Maymay. Si Maymay kung dumating na yung ating ayuda. Ma'am Jeneline, stay put ka lang dyan kasi baka sana dito ka sa akin graduate. Isang malaking karangalan na mapag-graduate kita, Ma'am Jeneline. Teka naman dyan, Ma'am Kit, ay, mukhang ano na to, si Ma'am Kitinyana. Ma'am Kitinyana, baka may extra ka dyan. Yun, John Ray TV. Mega love, shout out. Salamat po sa pagbisita. Hello. Thank you sa pagbisita. And John Ray TV, nandyan yung bahay niya, no? Ni Ma'am Jeneline. Baka naman mapag-graduate natin. Palablab po. At lang po baka concert ni Cardin TV. Salamat. Yan, okay. Bisitahin natin. John Rex TV, baka naman si 40 na lang ko lang.
si Ma'am General. Baka mapag-graduate natin yan. Isang minute. Ma'am General, say hi to our audience. Baka naman. Wait. Saan bahay niya, host? Ayan, nilapag ni, ipin natin. Nilapag ni Katikiman. Yan, ipin ko muna. Ma'am, kasi nakapin si, si Ma'am Titi niya na kanina. Ayan ito. Yan. Sige po, ipin natin. Oh, baby, wag. Oh, mamaya. Wala kang shoot. And si Ma'am Titi niya na. Ma'am Titi niya na, baka naman yung ninja natin dyan. Palab-lab naman kay, sana mapag-graduate natin to. Kay Ma'am Janeline Lane. Ayan, gumawas pa. Kanina, 86. Ngayon, kinainan pa ni Lolo ng isa. Fifteen ang kulang ni Ma'am Janeline. And syempre, puntahan din natin ang, nilapag ni John Rex TV. Kanina pag-team ko, Ma'am Janeline, 86 ngayon, ang tumingin ako ulit, 85. Buti hindi ko pa binibigay yung aking, sa'yo. Yung dapat na ibigay. Ayan, hintayin ko lang matapos itong taxi mo. Ayan. Nandito ako sa taxi. Sarap-sarap. Siyempre yung nilapag ni John Rex TV, sana ba yun? Ito. Ayan, kay Cardi. Ano po ba ito, John Rex TV? Ayan, sabi ni John Rex TV, tapos na kay General. Second account mo ba to? O member mo, John Rex TV? Ayun. Nag-i-listing ka pala, Ma'am General. Ayan, 87 sa wakas tao. Pinsan ko yan, host. Ayan, pinsan. Sige lang. Bigyan ko ng 5. Para mag-150. 145 na kasi, 145.
Welcome, welcome, welcome. Mega love ka lang. Ayan, Joma Andane. OTW Kinale. Joma Andante. Mega love ka lang. Salamat sa panonood. Binigyan natin kita ng jacket. Ayan, malapit nang matapos itong concert. Only 4 minutes and 40 seconds. Hi! Kay John Rex pala to. Ninja. Ayan, binigay na ni John Rex ang kanyang ninja para lang makagraduate ang ating bagong kaibigan na si Janalan. Salamat yan sa paharang. Yan si Maymay nandyan din, Maymay. Maymay, pa-support naman itong kay Harding. Grade 1 pa lang si Harding, grade 1. Basta naman. Ayan, 988 ka na dyan. Bibigay ko ba sa yung isa? Sana naman. Ayan, Nanay Channel, OTW Jenilyn. Ayan, Jenilyn, ikaw nang bahala magsupit ka na. Sige na, baby. Dali na. Mamaya. Opo. Si Maymay Kang ay grade 6 na din po, ma'am. Baka naman sa mga nandyan. Ayan, Kanayon TV Official. Mega love shout out. In 30 minutes, naka-primer. Shout out, Kanayon. Ayan, magka-campaign tayo. Campaign natin si Jen na rin ang makagraduate na ngayon.
Siyempre si Maymay campaign natin na madagdagan ang kanyang mga study. Yan, Nay. Sana. Mega love. Shout out, Nanay. Thank you guys, pero baka di pa ako makasukli agad kasi nalagas pero balikan ko kayo lahat. Yan, sabi ni Jenin. Ay, mag-delete mo yan, okay ba? Baka may ninja ka dyan, may ninja ka dyan. Mas maganda pag may ninja. Para ang sukli ay dalawa. Ako wala akong ninja, pero alagad mayroon. May alagad akong, wag ko lang sabihin, secret. Basta marami. Kaya lang minsan absent yung iba. Nasa work kasi nasa work. Ang present ngayon, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Present yung 5 ngayon, present. Shout out sa 5 present na ano ko, alaga. Ayan, sabi ni John Rex TV. Min ko ito host. Ayan. So, baka naman sa si John. Tandaan nyo ha, si John Rex TV. Inubos na pati yung kanyang ninja. Baka naman. Ano John Rex TV? Bakit wala kang ano? Wala kang jacket. Bigyan natin ang jacket. Yun. Bakit? Yan, binigyan sa natin ang jacket. Anong gusto mo, Jarnay? Ako yung maglalapag o panala? Tingnan natin ulit si Ma'am General. 5 minutes. Ay. Ayan, Rick TV. Sorry. Pasensya na. Di ko agad napansin na wala kang jacket. Yes, si Ma'am General have siyam na lang. 991. May wait lang. Tingnan ko yung ano. Ayan. Ganyan, 8 na lang. Bibigay ko pa
Ayan. Wanderlust with Russell and Corda and si John Joseph plus Russell na nag-upload na lang. Mega love shout out. Click itong aking laptop. Ayan, ayun. Click tayo. Ayan, salamat sa labing anim na patamsak. Baka naman. Yan. Hi, hello. Haha, wala na yung lang nabigay ko. Yun. Ano? Hi, hello. Haha, wala na yung yun lang. Bibigay ko Jenlyn. Ayan, sabi ni Janet TV. Yan na lang daw ang ibibigay niya. Inubos na. Salamat ng marami. Ayan. Maraming salamat kay John Lex David. Yan, malapit ka na daw din mag-graduate. Konting-konti na lang. Yan, tingnan natin ulit. Tingnan natin. Yun. Ayan, ito na lang ang generate ito. May isa pa ako nito bibigay ko sa'yo. Papal americano, papal americano. Ayan, titing niya naman, harang. Nandito na si Ma'am Titing niya naman. Ayan, tutulungan tayo ni Ma'am Titing niya na. Ma'am Kennedy, ikaw na po ang bakala dyan ha. Sa ano natin, mga kaibigan. Palaglag po kayo ng bakat concert ni Cardi. Tama. Ayan. Nilapag ulit si Cardi. Ayan. Ma'am, lahat ng binigay ko sa'yo tapos tinapos yung vaccine. Para sulit na sulit yung pagkakalit.
Ayan yung mga nandyan pa, magparamdam. 10 million in the house. Make a love shot. April and May support you. Agasera. Make a love shout out April and May. Salamat sa pagbisita. Thank you. Ayan, pili ba mangutang? Ma'am, April, yung nakapi natin, gusto ko nang mapagraduate si Ma'am Jeneline. Baka naman. Ay, sorry. Nasa work ka pala. Sorry. Pasensya na. Ayan, Ma'am Jeneline. 6 na lang. Ay, hindi mo na lang, 5. Kasi may bibigay pa sa inyo isa. Mangangampanya tayo. Yan si Ma'am April. Huwag kalimutan. Marami ang alagad. Huwag kalimutang bisitahin. Ano yan? Every 9 p.m. ang kanyang start. 9 p.m. Pinas time. Nasa Hong Kong po yan. Si Ma'am April and May. And sabi ni Ma'am Petiñana, Yahoo! Yan, isa sa mga member ng Yahoo team si Ma'am Petiñana. Ma'am, matanong kita, Ma'am Jeneline, may ano ka ba? May ninja? Ma'am Jeneline. Kaya nasa harang pala si Ma'am Jeneline. Ma'am Jeneline, baka nandyan ka na. May sasabihin ako sa'yo. At sana yung may ni John Rex TV. John Rex TV, yung main mo na saan na yung main? John Rex TV. John Rex TV.
yung kay Kami. Saan kaya tayo makakahanap ng lima? Lima na lang, lima. Makakagraduate na. $11 million in the house. Mega love, shout out. Maraming salamat sa Yahoo team ni Ma'am April. Ayun, apat na lang. Baka naman. Sino pa ba ang mayroon dyan? Baka naman. Ayan, naka-open ako here, sir. Here lang at work mood, sabi ni Ma'am April and May. Ayan, Ma'am Jeneline. Tatlo na lang, Ma'am Jeneline. Baka naman. Tatlo na lang. Gagraduate na po ang ating kaibigan.
Campaign, campaign, campaign. $8 million in the house. John Rex TV, sabi ni John Rex TV, asa daw si host. Ayan, John Rex TV, yung bahay mo, yung bahay. Ayan, si Carding, Carding, good morning. Good morning. Carding, Carding, baka naman, tatlo na lang ko lang ni Jeneline at sa'yo ay, syempre, nandito pa rin yung mga still free, hindi pa kasi natatapos. $148 ka na, Carding, $148. Yan, Ma'am Jeneline, dalawa na lang, kulang. Si Carding, wait na, Carding. Bahay ni Carding. Ayan, Carding, 150, 150, 150 ka na. Jarvis TV, pag-graduating Corona si Jeneline, konti na lang, kulang niya. Yan, laba-laba pa, host na yan. Sayang, naglalaba pa yung ating, kaibigan si Ma'am Piti niya na. Ay, Jeneline, pag nakagraduate ka, huwag mo munang pagalain. Ang main mo, dapat may ninja ka. Ang galing ni Carding sa kanyang gitara. Kanaka-naka na yan, Piti.
recording. Pang 150 na. Pang 150 na. Shout out sa ating $7 million in the house. Ayan. Tumawag si Commander. Hello, good morning, Commander. Wait lang. Naka-headset pala. Hello. Yes. Diyan sa Dakulong. Sa Dakule na, kailan? Bayad na. Okay. Ano pa? Nag-exercise ka na, nag-exercise ka na yan, Kulay. Say hello to Mami. Oy, si Ernst, nakulo ng lugar. Nakulo ng lugar ni Ernst sa atin. Sa lugar no tiles. Amo nga ni. Wait na, wala kong tingin. Wag na. Wait lang. Na. Ay, Mami. Wait lang. May sasabihin ako. Anak. Kulay, kinilas. Ay, Mami, pakampanya. Mami. Minpan daw may pag-graduation ako si Jenelen. Ang kulang, wait lang, tingnan ko kung ginanalang ko lang. Ayan, 1K na. Pasubran, 1K. Congratulations kay Jenelen. Wait lang. Opo, sinabi. Padagdag, nakaano ka sa akin? Padagdag ng isa pa. Pumunta ka sa live ko, sa nakape. Hindi. Oh. Ayan. Narinig mo na? Ami, sipiti daw. Ayan, palablab po. Paiwan lang ng bakat. Salamat. Ayan, concert ni Sarding. Muling dilapag niya na. Oh. Hindi mo narinig? Mami, hawakan mo na. Yan, Mami, dagdagan mo yung ni Jenelen. Congratulations sa wakas, may nag-graduate sa akin. Congrats. Salamat po sa suporta ng ating mga kaibigan. Sonic phone mode.
Thank you, thank you, thank you. Jenny Lynn, mega, mega love shout out. Congratulations, you are graduate now. Congrats, congrats. Ayan, sabi ni John Rex TV. Yan, hindi ko pa nalalapag yung bahay ni John Rex TV. Ako na lang maglalapag sa John Rex. Salamat sa support. Ayan, congratulations. Graduate na po ang ating kaibigan si Janalyn Hilom Lim. Mega love shout out. And si Cardi ngayon ay nasa 151. Updated. Yan. Once again, congratulations to Miss Janalyn. Hanapin natin ang bahay ni Carding. Ayan, Carding, you are now 151. Baka naman sa mga hindi pa dyan nakalawlaw kay Carding, ang kaibigan natin na insa ni John Rex TV. Mega love shout out. Thank you. Maraming salamat, John Rex TV. Siyempre, sa support ninyo. Thank you. Ayan, Escalante City ako, sabi ni Janalyn. Ayan, sabi ni Carding, salamat po, sir. Walang anuman. Mega love shout out, Carding. Tingnan ko yung aking alagad. Yan, Negros. Negros, si Janalyn. Ayan, sabi ni Carding, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, basta Bisaya, mga guwapo. Ayan. Tama. Basta Bisaya, guwapa. Pagbabae. Yun. Ayan, may isa pa pala akong... Ano yan? Bakit? Yun. Ayan, mami, nakapin. And congratulations. Haha, John Rex TV. Haha, tamang record eh. Ayan, Carding, binigyan mo ito ng isa. Thank you. You are now 152. Salamat sa pagbisita. Siyempre, nandiyan din ang ating napaka-supportive na John Rex TV.
supported ang kanyang pinsan. Ayan, nagkakagulo ang aking Junakets. Ayan, John Tricks TV. John Tricks. Oh, mali. Ito ba yung main thing na natin? Yun. Naka-live. Naka-live ka pala ngayon, John X. Hindi ka nagsabi. Wait. Ay, kanina naka-live ka ngayon, hindi na. Ito. Hindi host, kanina pa yan. Kanina pa. Ayan, ibigay ko na dito sa yung kalagad ko. 1.3. Ayan. Alin ba dito yung... Ay, ito, Maxina. Maraming salamat po. Yes, sa Explorer. Congrats. Yun. Ayan, nasa harang pa. It's been brought to you by Fred Self. You know? Ayan, ano. Huwag kayo mag-away. Love, bakit? Mahulog ang cellphone ni Papa. Ayan, mega love shout out, Tita Joy in company. Ayan, oh. Ba? Ayan, 10 mga dalil. Huwag sigaw. Sige na doon. Kausapin si mami. Baka bitawan. Sige na, kausapin. Doon na. Ayan. Salamat sa support rin. John Tricks, I love you. Sabi po yan ni Cardi. mega love shout out sa Cardi. Ayun. Natapos din yung Ara. Ayan, kinalimbang all na natin. Ang bahay ni John Tricks TV. Thank you sa support. Ayan, wala si Kamata. Kamata, nandyan ka ba? Kamata. Back ka naman. Thank you. Wait lang mga kasulit.
Ayan, 9 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, inagaw ni, ano yung binigay ko. May balikan. Yan, sabi ni Jeneline, may balikan ko kayo pag okay na. Kasi di pa ko pwede magsukli. Ayan, sabi ni Jeneline. Ayan, congratulations. Jeneline, baka naman gawa ka ng ninja mo para iwas lagas. Mas maganda po pag may ninja. Jeneline, mahilom lame, okay lang po. Ingat po yan. Napakabait nating si Ma'am Maymay. Wait lang, tingnan natin si Maymay. Ano yan? Oy, Pulay, wala ka na naman ano? Shoes. Kuya, walang shoes si Pulay. Masugatan kay niyan, Pulay, katulad kay Kuya. Suot na, dali na. Sige na, baby. Wow. Ayan si Yayo. Naka-live ang Yayo. Ako yung nanay ngayon. Ako yung nanay. Tigasin. Ayan, 6:23. Ayan, wait lang. Dagdagan natin itong ano kay Maymay. Oh. Ayan, Charito Lim. Tamsak. Thank you, Charito. Yan, pasensya na kayo, pasensya na sa ingay. Sa ingay ng aking kambal.
Nakamute pala, nakamute. Ayan po ang bahay ni Ma'am Ketenyana. Baka naman sa mga hindi pa po kadikitan ni Ma'am Ketenyana. Ayan po ang kanyang bahay na sa taas. Nakapin. Baka naman. Yan nilapag pala ni Katikiman. One of our member of Katikiman team, si Ma'am Ketenyana. Mega love. Shout out. Ayan ang bilis ng ni Ma'am Ketenyana. 175 na siya, 175. 1.75. Ayan si Charito. Charito Lim. Mega love. Shout out. Ayan na si Ma'am. Ayan, nag-stop na naman itong ating Bakit? Ay, dito pa ito. Ayan, sabi ni Ma'am Ketenyana, thank you, host. Malapit na ako matapos. Oras. Hehehe. Welcome. Magsasaing na rin si host. At paliliguan yung mga chikiti. Kasi ako yung tigasin ngayon. Tigasaing. Tiga pagkain. Tiga laban. Ano pa ba? Lahat. Lahat ng tiga. Lahat ng tigasin.
Ayan, baka naman, sa ating member na si Ma'am Katie Yana.
Ayan, carding, dikit na. Kita ko. Sabi ni Jared, kumustahin ulit natin si Carding, baka naman. Ay, si Barbie. Mega love, shout out. Ayan, Carding, sa wakas, nakabalik ka pa rin, nakabalik. 153, 153. Congrats, congrats. Congrats, Carding, congrats. Ayan, 154 ka ulit. Binigyan pa kita ng isa, binigyan pa kita ng isa, Carding.
Salamat po, Pab Wessel. Mega mega love shoutout. Thank you sa iyong patham sakyan. Opo, opo. Ay, siguro mag-end na tayo kasi marami pa akong gagawin. Thank you. Shout out sa lahat ng bumisita sa akin ngayon. Mamayang gabi naman ulit tayo.